Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsilay nila sa napakaraming mga paniki na animoy nakikisawsaw sa labanan. Pagbaba ng mga nilalang na yon sa lugar na kanilang kinaroroonan, bigla namang naglaho ang mga wakwak sa kanilang harapan. Hindi nila mawari kung nagkukubli ba yun sa mga paniki o meron itong ginawang kakaibang bagay para mapagtakpan ng kanilang mga anyo. Dahil dito, sinubukan ni Tadag na basagin ang mga sabulag, subalit tila bang walang epekto ang kanyang mga usal. Maya-maya pa, tanging pag-aangil na lamang ng mga nilalang ang kanilang naririnig, subalit bigo nila itong masilayan. Nang wala ng pagpipilian si Manong Kamat, nagpasya yung sindihan ng huli niyang pinakatago-tagong sulo na kanina pang nakasuksok sa kanyang bewang. Hindi ito basta-bastang nababasa dahil sa bayong niyang iniharang roon. Sa pagliwanag ng buong paligid, laking gulat na lamang nila nang masilayan nila ang mga anino ng wakwak na animoy nagkukubli sa mga paniki. Mabilisan din naman yung naglalaho sa oras na nalalapatan ito ng liwanag ng sulo. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos hindi na malaman nila Tadag ang kanilang gagawin. Nais na sana niya noong gamitin ang kakayahan ng kaptan, pero mariin naman siyang pinipigilan ni Manong Kamat. Ayon sa matanda, hindi niya basta-bastang magagamit ang kakayahan ito, lalo pat wala silang ideya kung ano ang maaaring gawin ng mga nilalang na yon. Sa lalim kasi ng aral na tinatangan ng kanilang kalaban, hindi malabong may alam ito pagdating sa pagseselyo ng mga gabay at engkanto. Matapos namang marinig ni Tadag ang sinabi ng matanda, sinubukan niyang gumamit ng ibang pamamaraan ng pakikipaglaban. Ang ginawa niya, walang habas na paghataw sa paligid ng kanyang latigo sa pagbabaka sakaling magagawa niyang matamaan ang mga nagkukubling nilalang. Habang ginagawa niya ito, dahan-dahan namang umuusad ang kanilang grupo. Yung mga tauhan niyang may dalang pananggalangang nagsisilbi nilang depensa upang hindi sila basta-bastang mapasok ng mga nilalang. Dahil sa ginagawa ng kanilang grupo, kung kaya't patuloy namang nagpupumilit ang mga wakwak na sirain ang kanilang hanay na kasalukuyang umuusad papalapit sa pugad nito. Ang tanging nararamdaman lang noon ng tauhan ni Tadag, animoy merong bumabangga sa kanila kahit wala naman sila roong nakikita. May mga pagkakataon ding pilit hinuhugot ang kanilang mga pananggalang, subalit nagagawa nila yung mapigilan. Dagdag alalahanin din para sa kanila ang napakadilim na paligid, gawa ng tuluyan na ding namatay ang sulong pinanghahawakan ni Manong Kamat. Isipin ninyo, nasa gitna sila noon ng nyugan, 10 oras ng gabi at napapalibutan ng mga aswang. Hindi rin gaanong maliwanag ang buwan, gawa ng umuulan. Maraming ulap ang nakatakip dito, kaya tsambahan kung lumiwanag. Nang hindi na maatim ni Tadag ang mga nangyayari, doon na siya tuluyang nagpasya na gamitin ang kakayahan ng kanyang gabay. Bagaman maraming tumutol, napilitan na itong si Tadag, lalo pat nararamdaman na niya na masusukol na sila. Tadag, makinig ka. Papaano kung makuha nila ang kakayahan mo? Hindi ba dapat magiging dagdag pasanin lang ito para sa ating grupo? Huwag kang magpadalos-dalos. Hindi natin alam kung ano ang kanilang kakayahan. Wika ni Manong Kamat, pagsilay nito sa kanyang unti-unting inilalapat ang kanyang latigo sa kanyang singsing. Nang marinig naman ni Tadag ang sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Maghunos dili ka, Manong Kamat. Hindi ako nagpapadalos-dalos. Sadyang nabasa ko na kung hanggang saan lang ang kakayahan ng uri nila. Manood ka." Matapos itong ilahad ni Tadag, agad naman niyang tinawag sa kanyang isipan ng kaptan. Pagpasok nito sa kanyang katawan,
buong puwersa naman niyang pinakawala ng kanyang latigo sa paligid. Kung titingnan, ordinaryong latigo lang ito pero tila bang meron yung tinatamaan sa napakaraming paniging nagliliparan sa kanilang paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasilayan nila ang pagsibagsakan ng mga wakwak na umuusok. Halos manghina ang mga ito matapos nitong lumitaw sa kanilang harapan. Habang patuloy nila itong pinagmamasdan, doon nila napag-alaman na meron pala itong ginawang ritual para magsakatuparan ng kanilang pagkukubli. Maya-maya pa, paisa-isa na ding nagsilantaran ang iba pa nitong mga kasama, hudyat na tuluyan ng nagwakas ang bisa ng sabulag nila. Pagsilay ni Tadag sa pinuno ng mga wakwak, laking gulat na lamang nito nang bigla siyang maglaho sa kanyang kinatatayuan. Kisap mata lang noon ang pagitan nang bigla siyang lumitaw sa kinaroroonan nito na nagwiwika ng, "Tapos na ang maliligayang araw mo." Matapos niyang makapagwika, walang pag-aalangan naman niyang niyakap ang matanda habang paulit-ulit itong pinag-uundaya ng saksak gamit ang kanyang punyal. Sinubukan pa nitong kumawala mula sa kanyang pagkakahawak pero huli na ang lahat. Ang tanging nagawa na lamang ng nilalang na yon ay mapadilat habang naghihintay ng kanyang huling sandali. Hindi naglaon, bigla na lamang itong nangisay hanggang sa unti-unti nang maagnas ang buong katawan nito. Sa pag-alis ng kamay roon ni Tadag, agad din naman siyang nawala sa kinaroroonan ng matanda. Kisap mata lang din noon ang naging pagitan nang mapansin ng mga nilalang ang pagkamatay ng pinuno ng kanilang pangkat. Sa muling paglitaw ni Tadag sa kinaroroonan ng kanyang grupo, laking gulat na lamang ni Manong Kamat nang mapagtanto niyang biglang dumalawa ang anyo nito. Akala niya namamalikmata lang siya, pero kitang-kita niya ang isa pang katauhan ni Tadag. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya yung nilapitan para makausap. Tadag, sabihin mo, totoo ba ang mga nakikita ko? Seryosong tanong ni Manong Kamat kay Tadag. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na nag-alangan si Tadag na ipakita sa kanila ang isa sa mga itinatago nitong abilidad. Sa paglitaw ng isa pa nitong kaanyuan, halos magimbal naman ang kanyang mga tauhan dahil sa gulat. Inaakala kasi ng mga itong malabong magawa ng ordinaryong tao ang ganoong kakayahan, lalo pat naniniwala sila na hindi pinahihintulutan ng Panginoon ang ganoong uri ng milagro sa sinumang nananampalataya dito. Bagaman isang himala ang ginawa noon ni Tadag, wala naman siyang nakikitang pagdududa sa kanyang mga kasama. Makalipas pa ang ilang minuto, napilitan na din siyang ipagtapat ang tungkol roon para naman kahit papaano magkaroon ng ideya ang kanyang mga kaibigan. Ayon sa kanya, hindi kagagawa ng demonyo ang himalang yon, bagkus ay kagagawa nito ng kaptan na siyang supremo sa lahat ng diwata. Naniniwala si Tadag na kapag ganoon ang gabay ng isang nilalang, makakamit nito ang mga karunungang bibihira lamang mataglay ng mga mortal. Isa lamang yon sa mga alas na ibinubunyag niya lamang sa oras na wala na siyang pagpipilian. Mariin niya ding inilahad sa kanyang kasama na matagal niya nang natutunan ang tungkol sa abilidad na yon. Dagdag pa niya na ang wangis niyang nasilayan ng mga ito ang representasyon ng anyo ng kaptan. Di hamak na mas malakas yun sa kanya, gawa ng binubuo ito ng espiritual na anyo ng diwata. Matapos naman itong marinig nila Manong Kamat, doon na nila tuluyang naunawaan ang mga nangyayari. Maya-maya pa, pagsilay nila sa mga wakwak na dahan-dahan ang lumalapit sa kinaroroonan nila, agad naman silang nagsipaghanda. Nang mapagtanto nilang purong galit na ang nangingibabaw sa katawan ng mga ito,
nagdesisyon ang kanilang grupo na makipagsabayan na sa kanilang mga kalaban. Pagsugod nila Manong Kamat kasama ang mga tauhan ni Tadag, agad din namang naglaho ang isa pa niyang anyo na siya namang dali-daling lumitaw sa sumunod na pinuno ng mga wakwak. Ang pangunahing pakay noon ng kaptan ay ang pinuno ng kanilang mga kalaban. Halos ilang minuto lang din noon ang dumaan nang maramdaman nilang pilay na ang grupo ng mga nilalang. Bagaman nang hihina na ang puwersa nito, sinubukan pa rin itong makipagsabayan sa kanila hanggang sa hindi naglaon ay tuluyan na nila yung nalipol. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, labis naman ang sayang naramdaman nila Tadag nang masipat nilang nasa maayos na kalagayan ang bawat isa sa kanila. Ni isa sa mga ito, walang nagtamo ng malulubhang pinsala dahil sa pagsunod nito sa kanilang mga plano. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti na nilang bumalik sa lupain ni Tadag upang pag-usapan ang mga susunod na hakbang ng kanilang grupo. Habang binabagtas nila ang daan, mariin namang inilahad ni Manong Kamat ang tungkol sa panganib na kanilang mararanasan sa susunod pang digmaan. Masyadong mapanganib ang magkamit ng ganitong tagumpay sa unang pakikidigma. Naway sa mga susunod pa nating pakikipaglaban, huwag niyong ibababa ang inyong mga depensa. Iwasan niyo ding magpakakampante at palaging sumunod sa napagkasundo ang plano. Maniwala kayo, marami na akong pinagdaan ng ganito. Dahil din sa paglasap ng unang panalo, marami ng mga antingero ang nagbuwis ng buhay. Wika ni Manong Kamat. Nang marinig naman yon ng mga tauhan ni Tadag, agad din naman itong sumang-ayon sa kanyang sinabi. Nangako din yun sa kanya, hindi sila magpapakakampante lalo na't kung mapanganib ang kahaharapin nila. Dagdag pa ng iilan sa mga ito, hindi sila gagawa ng hakbang na maaaring magbigay ng kalungkutan sa kanilang pangkat. Matapos ang kanilang pag-uusap, labis naman ang pagpapasalamat ni Manong Kamat, gawa ng kahit papaano naiintindihan ng mga ito ang kanyang nais ipahiwatig. Sa pagdating nila sa tahanan ni Tadag, hindi pa man sila nakakapagpahinga. Doon na nila pinag-usapan ang tungkol sa nalalapit na pagdating ng mga susunod nilang kalaban. Naniniwala ang kanilang grupo, hindi maglalaon malalaman na din ng lahi ng mga wakwak ang tungkol sa nangyari sa mga tauhan nilang ipinadala sa baryo. Inaasahan na din nilang marami-rami ang mga nilalang na ipapadala ng mga ito sa kadahilan ng maaaring alam na ng kanilang mga kalaban ang tungkol sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman ang istorya sa likod ng pamamayagpag ng angka ng mga wakwak. Ayon kay Manong Kamat, 10 taon na ang nakakaraan, hindi pa gaanong kilala at umuusbong ang angka ng mga ito. Nagbago lamang ang pangyayaring yon noong merong nakilala ang pinuno ng mga wakwak na isang kuba. Ang kubang yon ang minsang nanilbihan sa dating amo ni Tadag at ang kumuha ng kalahati ng bertud ng Agaras. Maaaring ginamit nito ang bertud upang palakasin ng bawat miyembro ng angkang pinasukan nito. Naniniwala din si Manong Kamat, hindi titigil ang kubang yon hanggang hindi niya napapasakamay ang kalahati pa ng bertud. Marahil ay isa din yun sa dahilan ng mga wakwak kung bakit patuloy silang nagpupumilit na manalasa sa baryo. Dagdag pa nito na paniguradong isa din ang pangkat ni Teniente Gimo sa napakaraming mga nilalang na nalinlang ng kuba. Sigurado ako, bertud ng Aragas ang nagpapalakas sa kanilang grupo. Marami na kaming naging komprontasyon sa angka ng mga wakwak, pero hindi katulad ng ganito. Madalas ko silang pahirapan, kung kaya't kahit sumasapit ang kanilang anihan dito sa ating lugar, wala gaanong nabibiktima. Hindi rin totoo na marami sa mga albularyong nandirito ang napapatay nila.
Noong una, dinuduraan lang namin sila eh. Wika ni Manong Kamat. Nang marinig naman ni Tadag ang sinabi nito, doon niya tuluyang napagtanto na planado na ng Kuba ang kasalukuyang nangyayari sa kanilang lugar. May kutob din siyang maaaring maging triple ang lakas ng mga nilalang na susunod na bibisita sa kanilang lugar dahil sa kakayahan ng bertud na yon. Bilang dati kasing nagmamay-ari ng bertud ng Agaras, alam niya kung ano ang iilan sa mga abilidad nito. Bagaman pangunahing pagkain ng bertud ang mga aswang, nasisiguro niyang meron itong kakayahan para palakasin ang anumang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. May kutob din siya na sa tamang karunungan at usal, hindi malabong maisakatuparan ang ganoong hangarin. Lumipas pa ang mga araw, wala silang ibang pinaghandaan kundi ang nalalapit na pagsalakay ng panibagong pangkat ng mga wakwak. Upang hindi sila nito maunahan, lahat ng hangganan ng kanilang baryo ay nilagyan nila ng mga tagapagmasid. Sinisigurado din nilang may mga pangontra ang bawat bahay na naroon upang hindi yun mapasok ng mga nilalang. Sa pagsapit ng libing ng kanilang mga yumaong kaibigan, itinuon nila ang kanilang mga atensyon sa pagtulong sa mga pamilya nitong naulila. Sinigurado din nilang hindi mapapasok ng mga balbal ang nicho ng mga ito nang sa gayoy malayang makatawid sa kabilang buhay ang kanilang mga kaluluwa. Habang kasalukuyang nagaganap ang libing, maya't maya naman ang pagmasid nila Tadag sa mga taong nakikiisa sa pagdadalamhati. Hindi naman sa pinagdududahan nila ang mga ito, nais lang nilang makasiguro. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, doon nila nasilayan ang isang matandang lalaki na nakatayo sa pinakadulo. Imbis na nakaitim ito, nakasuot yon ng kulay pulang kasuotan na siya namang umagaw pansin sa atensyon nila Tadag. Bago pa man magwakas ang libing, dali-dali naman nila yung pinuntahan para kumprontahin. Hindi naman naging mahirap para sa kanila na malapitan ng matandang yon sa kadahilan ng hindi naman ito umaalis sa kinaroroonan nito. Paglapit nila Tadag sa matanda, nasipat nila yung kalmado lang at nagmamasid sa kanila habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, sinenyasan nila yung bahagyang lumayo sa mga tao nang sa gayoy makapag-usap sila ng seryoso. Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman itong sumunod sa kanilang mga nais. Pagsilay nilang medyo malayo-layo na sila sa pinaglibingan ng dalawa nilang kasama, doon na nila ito inumpisahang kausapin. Wala namang naramdamang kakaiba sila Tadag sa matandang yon, kung kaya't naging kampante silang isa lang itong ordinaryong tao. Manong, pasensya na ho kayo kung pinalayo pa namin kayo sa mga tao. Alam nyo kasi, medyo naghihigpit lang kami. Kadalasan kasi sa oras ng libing, maraming balbal sa lugar na ito nagbabalat kayo. Matanong lang, bakit ho kayo nakasuot ng kulay pula? Gayong itim ang itinakdang kasuotan para sa mga makikidalamhati. Seryosong tanong ni Tadag sa matanda. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad din naman itong sumagot sa kanya ng, Pula ang sinuot ko bilang pagpapakita ng kanilang katapangan. Alam kong mga antingero sila, kaya kahit malayo pa ang aking pinanggalingan, nagpumilit akong makidalo. Pasensya na kayo mga kaibigan, hindi ko kayo naabisuhan sa aking pagdating. Alam mo kasi, masyado nang mapanganib ang panahong ito para sa mga katulad natin. Alam nyo ba, walang patidang pagsasalakay ng mga wakwak sa baryong susunod dito sa inyo. Marami na sa kanilang humihingi ng tulong sapagkat karamihan sa kanilang mga kabataan naglalahon na lamang ng walang kahit na anong iniiwang bakas. Ang mga albularyo nagpoprotekta sa lugar na yon, aminado nang nahihirapan
dahil gabi-gabi na lang ang pagsulputan ng kanilang mga kalaban. Dagdag pa ng matanda, kasabay ng kanyang pagdalo ay ang pagbibigay babala din niya sa pangkat ng mga antingerong naroon sa baryo. Mariin itong inilahad ang unti-unting paghina ng mga albularyo sa kanilang lugar. Nakakabahala ang sitwasyong yon, lalo pat ramdam na nila ang pangingibabaw ng kasamaan sa lupa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman nila Tadag ang dami ng mga albularyong napaslang ng mga wakwak. Bagaman istorya lang ito ng matanda, malakas ang kutob nila na yon ay totoo. Dahil sa mga bagay na sinabi nito, hindi naman nila maiwasang mabahala para sa kanilang mga kaligtasan. Alam naman nilang malakas ang kanilang grupo, pero papaano na lang kung pagtulungan na sila ng buong puwersa ng kanilang mga kalaban? Kahit anong lakas pa ang tinatangan ng kaptan, babagsak at babagsak pa rin ito kung hindi na mabilang ang mga demonyong magtutulong-tulong. Matapos itong mapag-alaman ni Tadag, nagpasalamat naman siya sa matanda sa balitang ibinahagi nito sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay nilang tapos na ang libing, agad din naman yung nagpaalam sa kanilang grupo. Sa pagkawala ng matandang yon, minabuti ni Tadag na wag munang bigyan ng pansin ang tungkol sa kanilang mga nalaman. Inabisuhan niya ang kanyang mga kasama na wag mangamba dahil sa meron na siyang naisip na plano kung papaano banggain ang hukbo ng mga ito. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga ang kanilang pangkat, doon na ibinahagi ni Tadag ang naisip nitong paraan para banggain ang puwersa ng kanilang mga kalaban. Iisa na lang ng paraan para tayo'y manalo. Kinakailangan nyo magtaglay ng mga diwatang gabay. Wika ni Tadag sa kanyang mga kasama. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang nag-usap ang mga tauhan niya kung papaano nila gagawin ang bagay na yon. Hindi kasi maipagkakaila ng mga ito na napaka-imposible ng kanyang pinapagawa, lalo pat bibihira lamang lumapit sa mga antingero ang mga diwata. Hindi rin rason ng nalalapit na digmaan para basta-basta na lang silang pagkatiwalaan ng mga ito. Naniniwala din ng mga tauhan niya, abala sa kani-kanilang mga tungkulin ang mga diwata. Habang pinagmamasdan niya ang pag-uusap ng mga ito, napansin niyang nananatiling tahimik si Manong Kamat. Paglapit niya sa kinaroroonan ng matanda, agad naman niyang inabisuhan ang kanyang mga kasama na manahimik pansamantala. Nakakalimutan niyo ata, gabay ko ang kaptan na siyang namumuno sa lahat ng diwata. Makinig kayo, hindi imposible ang pinapagawa ko sa inyo. Sa tulong ng aking gabay, paniguradong yan ay magkakatotoo. Wika ni Tadag. Dagdag pa niya na habang hindi pa niya nauumpisahan ang pagtawag sa kaptan, kinakailangan na ng kanyang mga kasama na isipin ang mga diwatang gagabay sa kanila. Hindi rin kasi maaaring kaptana ang pumili sa mga diwatang yon, lalo na kung hindi naman ito ang tipo at pasok sa pagkatao na naghahangad para sa paggabay nito. Matapos naman yung marinig ng kanyang mga kasama, bahagya naman yung tumahimik para pag-isipan ng diwatang gagabay sa kanila. Nang mapagkasunduan na nila ang tungkol sa bagay na yon, binigyan sila ni Tadag ng 3 araw para makapaghanda. Wala namang tumutol sa nais niya, lalo pat lahat sila ay naghahangad ng dagdag lakas para sa kanilang puwersa. Lumipas pa ang ilang minuto, muli nilang ibinaling ang kanilang paksa ukol sa mga nagaganap sa ibang baryo. Para mapatunayan ang isinalaysay ng nakausap nilang matanda, nagpasya silang gumamit ng isang nilalang na magsisilbi nilang mga mata. Ang ginamit noon ni Tadag ay isang malaking langaw, gawa ng di hamak na mas madali yung makontrol kumpara sa mga ibon at paniki.
Matapos niyang mapalipad ang kanyang tagapagmasid, agad namang gumawa ng ritual ang kanyang mga tauhan para makalikha din ng isang nilalang na magmamasid sa iba't ibang baryo malapit sa lugar nila. Dahil sa purong paniki lamang ang alam na gamitin ng mga ito, kung kaya't naghihintay pa yon sa paglubog ng araw bago makakuha ng kanilang gagamiting hayop. Si Manong Kamat naman noon, piniling aso ang kanyang magiging tagapagmasid sa kadahilan ng kaya niyang gumawa ng ganoong nilalang sa pamamagitan ng kanyang lihim na karunungan. At dahil doon, walang kaide-ideya ang pangkat nila Tadag sa kung ano ang matutuklasan nila sa mga susunod na baryo. Okay. Opinyon ko rito sa episode na to. Akala ko medyo tatamlay na tayo pagkawala ni Teniente Gimo, pero hindi pa pala. Isipin ninyo ano kaya yung mga nangyayari dun sa mga katabi nilang baryo? Kasi nga, may isa nang nagbigay ng babala sa kanila kung gaano kadelikado yung sitwasyon na kinakaharap nila. Tapos ngayon pa, magdadagdag ng mga diwata na bibigyan ng kaptan yung mga kasamahan nito ni Tadag na gumagabay na diwata. Isipin niyo kung gaano nakaka-excite yun, di ba? Pero para hindi na tayo mainip pa, sunod natin yung 17. Yun lang. Salamat.